Hi guys, have a good day. Today is Thursday. So please, before I start this vlog, please don't forget to like, subscribe, then click the bell button para updated tayong lahat sa mga videos na mga gagawin ko. So guys, I'm counting down. It's September 19. It's almost September 24. So it's my birthday. I'm so excited, but there's nothing to be excited. But it's okay, guys. Anyway, I am very, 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 very thankful to God because I have 800 plus subscribers. Thank you so much. And then, guys, sa lahat ng mga hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe nyo na yan. At isa-subscribe ko kayo, syempre. So today, guys, kakain lang kami ni Jane. Magpiprito ako ng danggit na tuyo. So, binabad ko muna siya sa suka kasi masyado siyang maalat. So, binabad ko muna. Mamaya na lang, kakain kami ni Jane. Nagprito na ako ng tuyo. Nandito na po kami, kakain na po kami ng tuyo. Danggit siya, guys. Kasi, gusto ko yung danggit. Nandito na rin po ako, nagbabalik. Mary Jane is back! She's back! Yeah, and Say hi! hi, mga subscriber. Maraming salamat po sa mga Subscribers! and we have 800 plus. how many? 600 plus. 800 plus! Yeah! Pasti ka man. So guys, kumusta yung mga araw nyo? Kami okay lang. Sana okay lang yung mga araw nyo. So, ito, kakain lang kami. Mamaya na kami magpa-vlog ng tuluyan. Katotohanan yung may katuturan. Yung mga vlog yung mga walang kwenta. Ito lang muna. Ito pa yung tira ko kanina. Kumain ako kanina tanghali. Umaga pala. Kahapon pa. Ito, adobong baboy. Ito naman adobong baboy rin na pata. At syempre, ang dried fish na danggit. I love it. Ito man. Bakit? Paano ako naging plastic? Maalat yun eh. Maalat nga siya, pero Masarap. siyempre, saan ka makakita ng tuyo na tabang? Baliw ka ba? Hindi naman. Ang sarap kaya ng tuyo, guys, diba? She's back! Sarap siya. Very yummy. I don't eat rice. Dumulas yung monopod. Sarap, guys. As in, ang sarap niya. She don't care. She's watching. What are you watching? Cartoon. Cartoon. Bakit camera? Cartoon. I love cartoons. She loves cartoons because she's immature. So guys, I think I need to stop this video. Please don't forget na mag-like, mag-subscribe,
Then, pindutin ang bell button para updated tayo lahat sa mga videos na mga gagawin namin. So, mamaya, magluluto daw si Mary Jane. Ewan ko kung ano lulutuin niya. Sabi niya, magluluto daw siya ng hipon. So, mamaya, siya ang ipa-vlog ko. Siya ang magluluto mamaya ng shrimp. So, guys, before you leave this video, please, reminders again, don't forget to like, subscribe, and click the bell button para updated po tayo lahat sa mga videos na mga gagawin namin. So guys, once again, thank you so much for my 800 plus subscribers and more. Thank you so much, guys. You really made my day. So, I hope on my birthday, it's already 1,000. I hope. So guys, bye-bye. Thank you for watching. Bye!